Hi guys! Ang iluluto po natin ngayon, Spanish style sardines, gourmet bangus ala juicy. Ilagay na natin ang carrots. Sa paglalagay ng ingredients, isalansan natin mabuti. Ayun, paghiwa-hiwalayin lang natin siya. Isunod naman na natin ang sibuyas. Ganon din. Isalansan din ng maayos. Ngayon naman, ang bawang, ilagay na rin natin. At ang whole pepper, ilagay na din. Sunod na ang luya. Bay leaf, at ilagay na natin ang ating main ingredients, ang bangus. Ayan, paghiwa-hiwalayin lang natin para hindi siya masira pag tinanggal mamaya. Ayan, ganyan. Isunod na rin natin ang tomato. Iayos lang din natin ng mabuti. Green olives. Ibuhos na rin ang toyo. Salt. Suka. At chili. At ngayon naman, ilagay na natin ang 1 cup of olive oil. Lagyan na rin ng half cup of water. Sugar, brown sugar. So ngayon naman, haluin natin ng konti to make sure na na-absorb ng bangus ang mga ingredients. Ayan, ganyan. So ayan guys, ilalagay ko na siya sa instant pot. Diyan ko siya lulutuin. Ayan yung settings niya. High pressure, 1 hour and 30 minutes. So okay, kung walang instant pot, pwede naman pressure cooker at lutuin sa loob ng 2 to 3 hours, slow cook. Para pati ang tinik, pwede nating kainin. Walang tapon guys. Ayan, ganyan lang. Hintay lang tayo guys. Ayan, luto na siya. Lagay lang tayo ng konting asin kung medyo matabang. Ayan guys, luto na siya. Kung nagustuhan nyo ang video kong ito, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching!